Ilang residente sa isang barangay sa Dagupan City binulabog ng mahigit 10 talampakang haba ng sawa na naanod daw sa baha. Nakaalerto si Russell Simorio, exclusive! Ilang beses nang nawalan ng alagang manok si Aling Mildred mula sa barangay Bacayao Sur, Dagupan City. Ilan pang residente sa barangay ang bigla na lang daw nawalan ng alagang manok. Pero hindi pala tao ang suspect sa madalas na pagkawala ng mga alagang manok sa barangay, kundi isang mahigit 10 talampakang sawa na nakita malapit sa pader ng isang bahay. Kiyak, sabi ng manok. Akala ko may magnanakaw. Sino yan? Sino yan? Sabi ko. Hanggat lumabas ako, akala namin kung ano na-flashlightan ng anak ko. May malaking ahas pala. Makikita sa amateur video na ito ang malaking sawa na pinagtulungang hulihin ng mga residente. Sa takot ng mga residente, pinaghahampas nila ng matigas na bagay ang sawa. Pinukpok ng pinukpok. Hanggang nasaktan siya, nakakatakot naman. Tingnan nyo, sa kalaking sawa yun. Pag ikaw ang naanuhan sa katawan, papatayin ka nun . Paniwala ng mga residente, galing sa katabing creek ang sawa na naanod dahil sa naranasang baha. Opo sir, syempre first time ko po makakita ng ganun kalaking ahas. Syempre natatakot na magtambay-tambay nandyan sa malapit sa pinagtatambayan namin. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources 1, posibleng nabulabog ang sawa dahil sa baha, kaya ito napunta malapit sa kabahayan. Binalaan ng DNR ang publiko na agresibo rin ang mga sawa at mga makamandag na ahas tuwing may baha. Sila o naka-encounter sila ng ahas, wag masyadong lapitan or kaya kung case na nahuli, i-report din sa malapit na DNR office. Kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, One North Central Luzon.